guys, good morning. At yan. Tanghali na pala guys. Good morning man sa akin. Anong oras na ba? 12:30 na ng hapon. Tanghali. Kasama ko si Bunso, si Sander, si Tita Vivian. Pupunta kami ng dagat. Yes, idadagat ko si Shayna kasi hindi na siya nakakaligo sa dagat. Panggatong. Tapos yan, ito, isasama namin sila kasi kami na lang lagi ni Tita Vivian nagdadagat. Si Tita Vivian galing yan ng Uwas? Uwas, galing yan ng Uwas, Albay. Kasi nagpunta siya sa ate niya, tapos dagat din doon. Tapos ito, hindi na sila kakagala, nakakonsensya na kami kasi hindi namin sila sinasama. Parang, alam niyo yun, yung mag-enjoy kasi magpapasukan na naman. Malapit na magpasukan. So, ayan, may dala akong, damit nila. Maitim ba kilikili ko? Hindi, Gagi! So, ayan guys, si Bunso, ang laki niya na. Yes, ang tangkad na niyan. Guys, riding now na us. Yun guys, pangalawang tricycle na namin to. Papunta na kami sa Suton. Bunso. So yan guys, ayun lang yung tricycle na sinakyan namin. Nandito na kami, si Tita Vivian, si Kuya, si Bunso, at itong dalawang bulilit na to. Madaming tao guys, madaming sasakyan sa labas. Lagi naman itong matao pagkalinggo. Super madaming tao dito paglinggo talaga. Pero kasi ngayon hapon na din naman, alas 2. Alas 2 na? 1:05 ng hapon. Kaya medyo umalis na yung iba na mga kasi umaga. Oo, kaninang umaga grabing tao dito. Kasi dito galing sila Tito Alex. Tapos yung dalawa kong kapatid na lalaki, si Aba tsaka si Yan. Dito sila dalawa galing kaninang umaga. Tapos nasa bahay na. Tapos kami naman, it's our turn. Char. Guys, madaming tao. Bibi, dito tayo, Bibi. Doon. Doon tayo sa may kabila. Doon sa dulo. Ay. Yan guys, oh. Kita nyo yan? Daming chicks. Yan guys, madaming chicks dito pag linggo. Kaya talaga, ang daming pumupunta. So yan guys. Napakaganda dito. Napaka-pretty. Ayan, ang daming naliligo sa baba. Mahaba to. Simula doon hanggang doon, may age. Simula doon hanggang doon. Doon. Yan guys, oh. Diba? Oh, sige lang, Bibi, diretso lang. Doon po. Ala, madaming tao dito sa kabila. Madaming tao doon, oh, sa kabila. Saan tayo pupesto nito? Sana meron pang table. Walang table na available. Walang table dito available. So yan guys, dahil walang available doon. Yes, dito na lang kami sa may isa ditong table na wala. Na empty. Yeah. Kaya dito na lang ayun, oh. Maganda din naman dito. Yeah. Nagdala nga pala ako. Ang dala lang namin, puro chichirya. Puro chichirya yung dala namin. Ayun, oh. Tapos, eto. Tapos malayo dito guys yung bilihan. Pwede tayong makabili pero kailangan may service, parang may sasakyan para makabili. Kasi doon pa, dapat meron tayong tour. May hiram tayo ng tour kasi wala tayo ditong kakilala na may tour. So yun guys, dala ko nga pala tong tripod na binigay sa atin ni Sir Bicolman. So yan, shoutout kay Sir Bicolman Oragon. At paano na ngayon? Eto. Narito na ako. Tapos, ang ginawa ko noon, ito na, na-open ko na siya kasi, dahil nahirapan ako pag-open nito, sinendan ako ni Sir Bicolman ng video kung paano siya i-open. Kaya ayun, ito lang pala, parang i-push ganoon. Grabe naman talaga. Kasi ito matigas kasi ito. Yun. Hindi ba guys? Mahaba niya. Pak. Gagamitin natin for today's video.
Ala, hindi ko nadala yung ano mo. Ayoko na. Se? Ayoko na. Hindi, useless. Taguan na. Ang bobo. Useless, guys. Hindi ko nadala yung ano. Ay, hindi. Oo, tama. Wait lang, guys. Wait lang. Kailangan ko muna mag-meditate. Kailangan ko i-relax ang utak ko. Kasi, nabubobo na tayo. Naalala ko, ginaganon pala to. Eto na. Oo na, guys. Naalala ko na. Meron kasi, chat patigyan mo. Ano kasi, meron kasi itong kasama pang isa pang ganito. I mean, yung dito siya nilalagay o dito siya ilalagay. Kasi nakaganyan, kaya hindi ko agad na kita or di ko naalala na pwede pa siya ganunin. Ganunin. Kasi ayan o. Guys, madami pang paparating na kalaban. Char. Yun, nakasabihin. Kalaban. Papayay na, hindi mayan magkama. So, ayan na guys. Guys, ang daming tao. So yan guys, punta kami sa baba. Siyempre maliligo na. Ayan si Bibe. Tapos nagpana lang kami, ano, silang tsinelas. Iniwan namin doon si Tita Vivian. Siya magbabantay. Pag na siya maligo. Sing-sing. Oh, let's go. Dapat may, ano ka man, sa pandukot. Pandukot sa. So, Oy, wag, dito kayo? Oo. Maano dyan? Hindi wag kayo dyan. Madulas dyan ang ano. Magapo dyan. Oo, madulas dyan. Doon na lang, oh. Tara. So yan guys, madulas kasi doon banda. Na-try ko na dyan na ano ko dyan, nadulas ako dyan, nauntog yung puwet ko. So yan, let's go. So yan guys, madaming naliligo. Ayun oh. Diba? Oy, huwag kayo dyan, mahulog kayo doon oh. Sige lang, diretso lang. Guys, oh. Doon kayo sa kabila. Ah, dyan o, mababaw lang. Pwede na dyan. Hi po. Shower out. Shower out. Guys, ang daming naliligo. Dito. Dito. Ayun guys, daming naliligo. Sa mababaw lang, baby ha. Alam ba ka mahulog ang phone? Natatakot ako. Hawakan ko na lang. Hi guys! Hello, daming naliligo talaga. Siyempre kasi dagat. Hoy baby ko, digdi ka lang! Sander! Baka maararom na dyan ha. Hilagot ka. Rimate ako kay mama mo. Dito ka lang, bibi ko. Siya na. Ay, dumaninaw sa may gapo. Magsuro sirena ka. Sorry, sirena ka pa rin ah. Day man, natigdi oh. O, digdi lugod ah. Hoy, Sandir! Marina, mauli na kita. Natutakot ako sa imo. Marina! Sandir!
Ako, di ko kurang promise, Tita Bibi, ano, ang pamangkin mo. Shower out kay Kuya. Ano pong pangalan mo, Kuya? Tantan. Shower out po kay Kuya Tantan. Yan. Mga naliligo dito sa Suton. Sige po. Abi ko lang na girl po sa YouTube. Salamat. Apo, salamat po. Sige si Sai. Shower out daw po kay Ivan Balyaran. Sino pa? Sino pa? Please, ano daw? Bicolana girl. Bicolana girl po sa YouTube. Bicolana. Sino po magpapa-shout out? Si Say po magpapa-shout out. So yun guys, sa kabila kasi pala may ano na, meron ng hindi na pwede dumaan. Kasi maganda doon, maligo kasi buhangin talaga yon, wala doon na bato. Yes, buhangin doon. Kasi kung doon tayo maliligo sa kabila, doon no. Kasi hindi na yung sakop nito na pa-box. Ang tawag kasi nila dito ng iba, box. Kasi paano to? Pa-square to. Kasi yan, doon, maraming tao pa doon sa kabila. Kasi pag yun o, kita niyo yung dulo na yon. Ang ganda, diba? Tapos puro siya nyog. Nyog na maliit. Yung hindi to mataas. So yan, sa kabila. Tapos meron kami itong mga nakitang mga kabarangay lang din namin. Oo, kasi mga taga dito lang naman. Yung mga naliligo dito. Yan pala yung sinasabi kong daanan. Kasi meron na siyang ganyan oh. Tinaldok. Kinudalan. Basta yan na yan guys. Tapos yan. Uy, bibi ko, day, maulog ka dyan. Day, maturon ka dyan. Halang ka, hindi ka magturon. Madagit si Papa. Tapos yan guys, wala nang daanan papunta dyan. Ayan, meron pa dyan. Tapos ito yung sinasabi ko sa inyo. Kasi konti lang yung niya, yung bato. Tapos maganda dyan. Mas maganda talaga to. Kaysa doon sa kabila. Mas maganda dito maligo kasi talagang buhangin. So yan guys, bawal magtapon ng basura dito. Stone, may nagluluto doon oh. Hoy! Mahulog ha? Dae. Wara managihan, bibi. Papa madulungon si Ina. Di ka na lang mag-video. Hindi ka na lang mag-video. Nagkakadiga sa gakata dyan natin. Ilingan ka ng tigade. Oo. Tigade. Yun, malanig. Tigliligan na. Dati kaya, madaming kahoy. Tapos, ngunyan mo lang nailing. Pakadigdi mo ba? Ngayon ka lang nakapunta dito. Ayun na si Sander, oh. Oh, maganda talaga dyan kasi dito din kami naliligo. Itong dagat na yan. Hala. Buti pa yun. Nag-i-enjoy. Para nagtalikod ako. Kimadali. Oto na. Oto sa tsinelas. Mga pasaway. O, tama na, Marina. Shayna, magkarigos ka na. Hala na, wala.
So, ayun guys, si Shaina, si Sander, ayun yung dalawa. Sabi ko sa kanila dyan lang sa may ano, wag lalayo. So, yun, kasi kinakatakot ko, dito kasing part, yan na part na daanan na yan. Ano yan eh, madulas. Kaya baka madulas sila, makatama yung ulo. Kaya yan yung kinakatakot ko. Pero hindi naman ata. Tingnan nyo si Shaina, naliligo. May ipit pa sa ulo. Sabi ko kanina, tanggalin niya, ayaw. So yun guys, marami pa doon. Oh. Doon. So, kita nyo yan? Na tao na yan? Yan. Pero kaninang umaga, mas marami yung tao. Kasi ngayon, nagsiuwian na yung iba. Yan si Bibi, oh. So yan guys, wala na kaming pagkain kasi kinain na nila kanina pa yung dala namin chichirya. Yun lang yung dinala namin. Kasi guys, ayun ko, basta yun na yun. Ang sabi kasi, ang plano maligo lang. Wala naman sila. Nakakagutom naman kasi talaga guys, pag dagat. Kaya dapat, marami tayong dalang pagkain. Kaso biglaan lang kasi to. Sunod, pupunta ka dito. Yes, susunod, pag maliligo kami dito, may tugtog ka! Sige lang, so sa susunod, pupunta. May tugtog kasi si Tita Vivian, kaya iano ko, sige lang, patutugin mo lang, iano ko na lang. And guys, sa susunod, pag pupunta kami dito, magluluto na kami ng pansit sa bahay. Pero pwede din naman kasi dito magluto, kasi pag nagdagat kami, doon kami nagluto, kasi nga may hindi na pwede doon bumaba. Kasi nga may pagkanganin kang kudal, kang Tagalog. Ha? Harang, may harang, basta yun na yun. Hindi na pwede doon. Bakod! Oh! So yun guys, may bakod na kasi doon. Pero pwede, ayun kasi hindi nagluluto doon, pwede magluto. Kaya na lang, marami naman dito pang kahoy, marami pang gatong. Kaya ayun, kaso magdadala ka pa ng madami pang utensils. Magdadala ka pa ng kuwali, ng lutuan, tapos ng mga pangluto. Kaya, mas better na rin na magluto na lang sa bahay, tapos lagi na lang dito. Kasi mga dala silang, maganda dito mag-camping guys. Camping ba? Kasi may dala silang may madala silang tent, tapos pwede rin duyan. Pwede dito maghamok. O kasi madaming yung nyog. Madaming nyog na pwede paglagyan ng hamok. Kaya ayun, hamok duyan yun. Yung Tagalog ng duyan? Duyan. Duyan. Yung duyan, hamok. Yung hamok, iba kasi yung hamok. Ang hamok, yung, ewan ko ba, basta yun na yun. Hamok yun, di ba guys? Iba kasi, basta duyan yun. Wala na tayo, magdala ka Na, table and chair. ay, meron naman ditong table and chair. Kaso, kung gusto mo talaga yung ma-feel yung yung nature, magdala kayo ng yung nature chair. Yung camping chair, yung tawag yun. Yung black. Oo nga, yung para, pumunta ako dito, meron silang dalang tent. Ang ganda guys. Tapos maraming pagkain. Pumunta ako dito sa kanila, nakikain lang. So yan, kasi pag dagat kasi, Diyan dyan, dagdadala ko ng pagkakataon ko lang kung saan matipid para ako to. sabihan mo sa sa ibabaw lang. May tubig na yung tenga mo. Magganunin mo, gano'n Ganunin mo na ako. Okay, gano'n ba ako? Hindi, bukod ang masarap na rin yan. Hindi, alam ko gano'n. Tapos mo. Tapos gumanong ka. Mag-angos ka. Ayaw mo ang kamot mo sarap. Mag-angos ka. Ay, ano mo kanyan? Sabi ko, Okay, garo na yun. umangos ka baga pero nakapuot. Diyos ko naman si Shaina. Umangos ka. Gala. Gala baga, makapuot mo pero mag-angos ka. Okay na? Natama kulog sa mata. Tubig. Nasubrad ka sa tubig. Makaligos ka pa, dahil na? Dahil na tapos ka na magkaligos? Maray man. Tahaw. Madumi na yung tubig guys kasi po dyan, yung low tide na. Low tide ba kayo? Si Tita Vivian kasi yan yung nasa likod. Low tide. Wala man dyan ako.
May ano lang, may nakalagay lang talaga na reserve. Walang tindahan dito, malayo. Malayo. Kailangan dito may toy-toy ka or may... Nakadukot talaga siya, be. Oo, nakadukot yan. Nakabago yung video ko rin, oh. Wala ka mo. Dabog Yun na. guys, ang daming nag-enjoy. Ang dami na, madilim. Ang dami na namang masaya. Ini. So yun guys, ayun si Kathleen. Nag-swimming na siya. So ako ngayon muna mag-vlog for today's video. So yun, umuulan na. So yun, nagsiswimming na si Kat. Dahil mamaya uuwi na kami. So yun guys, ayan si Katin at si Bunso. Suguan ang kanyang paa. Sige daw. Sige. So yun guys, papauwi na kami. Let's go guys! At ayan, ito yung basura namin. Siyempre, kailangan namin. Wala kami magsugat! Dito mo. Oo. Dito po. Ay, go! Ano ba? Basta ka mo. Yun guys, pauwi na kami. Guys, ang hapdi ng sugat. Oh my God. Boss, nakalagyan kita. Ano ito ang karit? Yan, makuha kang hanap nindo. Magdordagat ka mo. So ano? Ikaw pa nga, ni gayud na. Mari na, naano ka na tayong ka? Oh, relax. So, yan. Guys, yung magkapatid. Sandali talaga, sandali, takbo. Ang hapdi talaga. Nakakapagod. Bakalan mo akong panay. Huwag ka na mag-band-aid. So yun guys, ang dami pa rin tao doon. Ang dami pa rin tao doon. Ang dami pa dito yung sasakyan. Ang daming motor. So tayo, magabang tayo ng tricycle. Let's go. So, yun guys. Mag-aantay kami ng sasakyan pa uwi. Yes, of course. So, ako ngayon muna magbibid. Kasi basa ang person. So yan guys, naglalakad kami kasi doon na kami sasakay. Kung may dumaan na tricycle, edi goods, 'di ba? So yan, basa pa ako, basang-basa at kaming lahat. Maliban kay Tita Vivian. Ayan, hindi kasi siya naligo. Mabatao na. At ang hapdi ng sugat ko. Sawa na daw siya sa dagat. Ang hapdi talaga guys ng sugat ko, promise. Ang sakit. Trinity Island. Saan yun? Uwas yun, di ba? So yan, nakapunta na siya ng Trinity Island daw. Sana all. Pare-parehas lang naman ang dagat. Iba-iba lang ang pangalan. Di ba? View! Maganda rin naman dito yung view ha.
Pares lang naman. Tubig. Dagat. Di ba? Lalo na yung gumalit sa amin. So yan guys, nakasakay na kami ng tricycle. At yung dalawa na doon sa likod. Buti na lang may tumaan. So yan, punta kami ng sentro. Ayan guys, transfer daw. Kakababa lang namin doon sa red na tricycle. Tapos ito, transfer. So, pauwi na kami. Papunta na to ng barangay namin. Bago sa Drofe. Yan sila. Sabi. So, ayan guys. Basang-basak pa rin kami. Ano oras na ba? 3:15. Alas 3:15. Ayan. Ayan, park. Yung park din sa Domingo. So yun guys, nandito na kami at bababa na. Bababa na. Bayad ko. Kaya, baba na bibi. Yun. Wait, ito na kami guys. Pwede pa ko nakabalyo. So, ito na kami guys. At ayan. Ito na. Ayan si Kuya. Tapos ito din si Shaina. Ayun yung dalawa. So, yun guys. Ano Shaina? Okay lang? Bala ka kay Papa. Hindi man to pinayagan ni Papa si Bibe. Ano yun na? Bala ka kay Papa. Mag-explain ka kay Papa. So yun guys, ito na kami. Pauwi na. So I think hanggang dito na lang ang aming aren. Cellphone? Cellphone? Kaya rin ang cellphone? Ay, ayan. Ba't walang case? So yun guys, hanggang dito lang ang aming video. So shower out sa lahat na nagpapa-shoutout at sa lahat ng encounter namin doon sa Suton. Hindi namin kilala. Yung iba kilala namin. Yung iba hindi. Tapos yan, shower out kay Kuya Nolly sa Timpa Huway. At sa lahat ng sponsor. So yun lang guys. Bye-bye!